Yo, what's up sa mga katropa natin dyan? Yan, habang ginagawa natin tong tangke, nililinis natin ay mag-unboxing na muna tayo ng piyesa na ikakabit natin dyan. Ano bang mga piyesa tong ikakabit natin? Yes, nakita nyo ba? Bilog. Sana sapat yung ano. Ito mga katropa, lining. Yes, umorder na tayo ng lining sa Lazada. 2,122. Yes, 2,122. Ito naman yung fuel pump. 177. 300 pala. 300 pesos. Papakita ko sa inyo ano itsura niya. Right. Yes. Wow. So ito yung ganito yung itsura niya, no. Yan. Ito yung kailangan natin, yung may vacuum. Ito, dito yung vacuum, dito yung fuel. So ito yung itsura niya mga katropa. So meron siyang on, merong reserve. Ayan. Press reserve. Ito yung reserve. Gitna yung reserve. Yung on, yung baba. Wala palang on off tong ano, yung vacuum, kasi nga hindi naman siya tutulo hanggat di umaandar yung engine. So yun yung kagandahan ng vacuum, no. So wala siyang tendency mag-overflow. Yes, ganyan yung itsura niya mga katropa. So sana gumana naman to, no. Tingin ko gagana kasi brand new naman to, hindi naman to second hand. Tapos ito yung gasket niya. Alright, so hindi to pang ano mga katropa, pang gpz, pang ano siya, pang ibang model ng motor, kasi wala tayong mahanap na pang gpz talaga, pero meron namang nakakasya naman dun sa tangke. So parparas lang naman ang size yan, susukat naman yan. So tingin ko obra to, kasi nga vacuum type, yun lang naman ang kailangan natin, vacuum type. Yes, na fuel cap, kasi yung ginabit dati yung on off lang, walang vacuum. So yun nga, nauubusan din ng supply. So isa rin yun sa dahilan bakit tumitirik. Alright, so okay na tayo dito sa unang items natin. Palit muna natin. Yes, ito kararating lang talaga kanina. Ito kasi nakaraan pa, pero ngayon ko lang sinabay ko na sa pag video. Ito pang ano to, hindi rin siya pang gpz talaga na 400, pang Kawasaki, tapos gpz series. So tingin ko kasya, kasi gpz rin naman yung motor natin. So tignan lang natin kung kompleto yung package, kasi itong piraso yan, parang konti lang to, pero magaan lang naman talaga ang lining. Wow, balot na balot mga katropa. Wow, doble balot, oh. Oh, diba? Tapos may balot pa siya. Okay natin, excited na ako makita. Sana kahawig, pero sa picture kasi sabi rin siya kahawig naman nung lining. Wow, balot na balot talaga, no. Shoutout sa seller natin ito from overseas. Yes, ano to mga katropa, abroad to. Ano yata, Taiwan ba yun? Hindi ko masyadong na ano, pero hindi siya local. Right, ayun na mga katropa. Yes, wow. Ayan, tingin ko kasyang kasya ito mga katropa, kasi nabaklas ko na yun, diba? Yung mga napanood na yung video na yun, binaklas ko na yan. So gantong ganto yung itsura. Ilang peraso? 2, 4, 6, 7. Yes, 7 peraso. Saan natin? Gusto kong makita yung mismong loob nya. Wow, excited na kay kabit to. Ang presyo nito mga katropa, 200 plus ang isa. Mura lang, no? 200 plus lang ang isa. Parang ano lang din, kaya lang mahal kasi nga 7 piraso kaya umabot ng 2,000. Kaysa dun sa pang, kung bumili tayo ng pang Ninja 650, 550 ang isa nun. Alright, so ganyan yung itsura nya. Ayan, makapal nya. Kasi yung binaklas natin yung sa atin, medyo ano na talaga, pudpud na, tas yung gilid medyo sunog na rin. Sana gumanda yung performance pag pinalitan na natin ito. Kailangan rin natin ng spring, pero yung spring si ano nang bahala ron,
Si Boss Emil na, so shoutout kay Boss Emil. Yes, yun yung bago nating mekaniko ng big bike natin mga katropa. Solid talaga gumawa. Tsaka gumagawa rin siya ng mga katropa, gumagawa rin siya ng wave yan, nagkakarga rin yan. So shoutout sa mga ginawa niyang wave kila Denver Vascos, yan, kay Gel Ray Abo, yan yung mga ginawa niyang mga XRM wave, yan, mga naka black, naka bore up, tapos na mga naka pin. Yes. Alright, so PM nyo lang si Boss Emil, yan. Lalagay ko sa screen yung Facebook niya. Ayan, PM sa kung gusto nyo magpagawa sa kanya. Ayan. Alright, solid naman talaga mga katropa. Nakita nyo naman yung performance. At mga katropa, hindi pa tapos yung pagtotono nun. Yes, inuwi lang natin para magawa na natin yung body kits. Same time kasi hinihintay niya rin yung pang synchronize talaga yung aparato. Yes, kasi yan mano-mano pa lang, pero ang ganda na ng performance, di ba? So pa yan, ipa-fine tune niya pa. So babalik tayo ron pag i-schedule natin yung pagbalik natin doon, paggawa na nalinis na natin to. Para kasi nga dito tayo nagka-problema sa tangke. So pag okay na tong fuel line, pag naayos ko na, tsaka natin ipapatono doon yung fine tune na talaga. Alright, so yun lang mga katropa, no? So pagka kailangan nyo ng mga pyesa sa mga Lolo Ninja nyo, wag agad kayong bumili ng second hand, lalo na kung mga gantong lining. Kasi nga pag bumili kayong second hand nito, ganun din, gamit na rin kasi yun. So di natin alam kung baka mas goods pa yung nakakabit sa inyo. Kaya kung meron naman sa online, hanggat maaari, no, huwag tayong bumili ng second hand na kung gantong pyesang mga kailangan natin. Kung meron namang mahanapan na brand new sa online, hindi sa online na tayo bumili. Kamukha nito, bumili rin yung kinabit natin dyan second hand, ilang lang, bumigay rin agad. At yung pa mga pala mga katropa, kasi nung nabili ko to, naglolo ko yung charging. So ayan, pinalitan ko rin ng rectifier. Wag rin kayo bumili ng second hand na rectifier, kasi nga yung mga second hand, wala naman kasi din natin yung pag nasira, wala tayong tayong habol, kasi second hand yan kumbaga gamit na talaga yun. So di natin alam hanggang kailan itatagal niya. Based on my experience, so share ko na rin sa inyo para hindi na rin mangyari sa inyo, no, maiwasan yung ganong pangyayari. So bumili ako ng second hand, kinabit, so ilang araw lang, wala, di na naman nagcha-charge. So sayang yung pera na binili natin. Tapos yun, naghanap na lang ako sa online, yan, sa Lazada mga katropa. Sa Lazada ko rin nabili yung rectifier niyan. Hindi rin siya pang gpz, pero tinignan ko yung itsura niya, yung appearance niya, kamukhang kamukha. So in order ko, no? So hindi ko lang na vlog yan. So nasa 600 yung bili ko niyan. Search nyo lang sa Lazada, lalabas naman yan. Pang Kawasaki rin siya, pero hindi pang gpz. Pero tignan nyo lang yung itsura ng sakit niya, kung kamukhang kamukha, di orderin nyo. Ayun, sinalpa ko, okay, hanggang ngayon ang ganda ng charging niya, hindi na naglolobat. Alright, so yun lang mga katropa, no? So share ko lang sa inyo yung experience ko rito. So abang-abangan nyo lang yung mga bago pa nating ikakabit. Makapag-share tayo ng mga idea. May apply nyo sa mga mga gpz na mga old model nyong motor, para di na kayo mapagastos, no? At least ngayon i-vlog na natin at ma-aware kayo sa mga pyesa na ikakabit at mga pwedeng gawin para mapatino yung gpz400 nyo. So yun lang mga katropa, no? So maraming salamat sa pagsama. So hanggang dito lang muna tong natin, unboxing video natin. So abangan nyo na lang pag natapos natin tong paglilinis natin na to. Then after nun, tsaka natin ipapa fine tune. Yes, yung yung body kit natin yan, hindi pa rin tapos. Pending na pending, pero na yan, nasa na yan, mga 80% na yan. Kasi na lang konting masilya na lang, kasi may mga pa rin talaga, may mga lubak-lubak pa rin, may mga butlig-butlig pa rin, may mga hindi pa rin talaga pantay. Tapos yun nga, sa upuan, binago natin yung upuan sa angkasan. Hindi na natin kinabit yung stock kasi hindi fit yung stock. Alright, so pero inuunti-unti lang naman natin yan. So abang-abangan nyo na, medyo natagalan lang talaga. Alright, so yun lang mga katropa, maraming salamat sa panonood. So hanggang sa muli, this is LeeBrandoz Motovlog. Peace out.